Yo yo yo, what's up mga George? Ngayon ay papunta kami sa Daang Katutubo sa Aguilar. Kasama ko ay pinsan na si Gabi Naba. So ayun mga George, naabutan kami ng ulan dito sa parting bayan ng Burgos, kaya papatilayan muna namin. Okay mga George, dito na kami ngayon sa Alaminos. Bali, withdraw muna ako ng pera. Bali, nauna na sila, habol na lang ako. Bali, kasama namin pala yung mga Lions Club ng Alaminos. So yeah, let's go! So ayun guys, nandito na ako malapit sa Swan. Dito ko na sila nakukutan. Oh yeah! Itong mga kasama ko pala mga George ay Lions Club ng Alaminos. Bali, 4 na naka-vespa, tapos isang rider, isang CBR, tapos 2 ATV, 3 NMAX, tsaka ako ng R15. Ayun oh, ang dami rin nakabike, mga bikers. Saan kayo punta ng mga to? Ingat mga George. Ayun mga George, lumabas na yung araw. Bali umalis kami sa Purak mga bandang 4:30 ng umaga. So malapit na kami guys, nandito na kami ngayon sa Aguilar.
up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. Alright guys, alright mga George, sit back and relax and enjoy the view. Oh yeah.